Our first lesson po sa tutorial is the Rust ID package printing. So pag uh, na-shot niyo na po yung picture or yung person, so ang suggestion po dito, meron po kayong dalawang uh, curtain, isang light at isang dark. So kung light po yung kanyang damit, so i-shoot niyo po sa dark background. At kung dark naman po yung kanyang damit, so sa light background nyo po i-shot. So, yung suggested color is white curtain and dark blue curtain. So, let's say, na-shot nyo po sa uh, light curtain. So, tapos maganda po yung lighting nyo. So, pag open sa Photoshop, okay, so, yan, click nyo po yung picture, double click, or uh, right click nyo, tapos, open open or edit with photoshop so let's open or edit with photoshop okay, so so once na napo sa ating workspace na po siya so ang gagawin nyo po is uh, choose the crop tool so or click the crop tool or press the shortcut key na C Okay? So, after pressing, so magbabago po yung properties bar dun sa taas. So, set na po natin, alimbawa, 1 uh, one by one. So, uh, type natin ng one, yung width, tapos one yung height, and the resolution is 300 pixels per inch. Okay? So, after setting the dimension, so mag-crop po tayo ng ay drag po tayo mula dun sa taas papunta dun sa baba ng isang square kagaya nito tapos si center natin by dragging the uh, square para may position na natin or using the cursor keys okay so pwede din natin gamitin yung cursor keys to center the square sa ating image okay tapos pressing enter or double click dun sa loob ng uh, square. Okay? So, we have uh, one by one ID picture now. Okay? So, pagkatapos, yan, uh, bawa, maganda na, maputi, uh, ayos na. So, pwede na natin ipackage. So, punta po tayo dito sa actions window. So, hanapin natin yung one by one package. So, i-click natin at uh, press yung play selection, yung triangle. Okay. So, yung Photoshop na po or yung action na po yung bahalang mag-automate ng task. Okay. So, mapapansin nyo dito, may mga blue. So, guides lang ho yan. So, sa actual prints, hindi po yan ma ma-print. Okay. So, ma-print lang po is yung mga 8 uh, pictures na one by one. So, ganyan po yung linya niyan kasi naka-layout po yan sa ating scrap 1. Matatanda nyo kanina, scrap 1, kung mag-cut po kayo ng 3R or 5R sa A4, magkakaroon po kayo ng scrap na size is 1.3 by 5. So, ito po yung 1.3 by 5 na nagdikit. So, papansin nyo po, 1.3 hanggang dito sa gitna nung dalawang columns ng 1 by 1. Okay? So, paglalagay ho ng, uh, ng, papel na scrap one doon sa printer nyo is patayo. Okay? So, dapat ho nakatayo yon para uh, patayo din ho yung pagkakaprint ng walong one by one po ito. Okay? So, after that, so, punta kayo doon sa file. Tapos, print preview or control P. So, makikita po dito yung preview ng ng print out so kapag malaki so yun yung default uh, size 8.5 by 11 so click page setup uh, palitan nyo po yung letters letter ng uh, 3.5 by 5 so that is the size ng isang 3R so be sure na nakaportrait po yung ating orientation uh, sa page setup. Okay? So, kung ibang printer nyo po ang gamit, so, lahat naman ng printer may page setup. So, be sure na may 3.5 by 5. Kung wala po, gamitin nyo po yung custom sizes ng inyong page setup. Okay? So, click OK. Makikita nagbago po yung ating preview. So, ganyan po yung pagkakaprint niya. May blanco po dito sa right side and doon sa bandang baba kasi nga po 3R po yung setup. Pero yung ilalagay po natin doon sa printer, ipapakain natin pong papel is yung scrap 1. Dalawang scrap 1 na nagkadikit. Okay. So print. Okay. So just click proceed. And select your printer. Let's say we have style, uh, Epson Stylus Photo R230. So, click properties. Okay. So, dito ho, naka show yung advanced properties. So, kalimbawa, ka-install nyo lang po yung printer. So, hindi po ito yung uh, nagpapakita, kundi po yung basic. So, click nyo po yung advanced. So, ito po yung magpapakita po sa inyo kung bago nyo install. So, click nyo po yung advanced. Okay. So, tapos, iset po nyo yung pa uh, photo paper yung type ng paper okay tapos dito uh, sa quality sa photo yan uh, so yung paper size 3.5 by 5 as we set earlier so dito sa photo enhance click nyo po para magpakita po yung di digital camera correction at smooth skin so lahat yan kailangan yung iset nang correctly para hindi po masi maaksaya po yung ating photo paper. Pero po dito sa Epson, we have save settings, okay? So pwede po natin i-save yung settings na 'yan para sa susunod na gagawa po kayo ng 1 by 1, i-click na lang po dito. So so ito po yung mga naka-save natin. So i-save po natin yung 1 by 1. So 1 by 1 ID. Okay? And click save. Okay, so may 1 by 1 ID na po. So for the meantime, cancel muna natin para makita natin yung epekto ng sa ating uh, si Dave na setting. So cancel, cancel. Okay? So pag uh, pupunta po tayo ulit doon, so print with preview. Okay, so print. Just proceed and click the properties. So, dito, bumalik po sa kanyang default na plain paper, normal, tapos yung page size. Tapos wala pong click yung photo enhance. So try po natin yung sinave natin settings kanina. So andito po tayo sa so, one by one. So observe nyo po yung mangyayari po dun sa uh, sa plain paper, normal, photo enhance, uh, and others. Okay, so pag click natin yung one by one ID, okay, so presto. O, nagbago po lahat ng settings. So, naging photo paper, photo, na click po yung photo enhance, tapos na click po yung digital camera correction. So ganoon po kadali kapag na-save na natin lahat ng setting sa ating uh, printer. Okay? So just uh, click okay. So para magpiprint na po, yan, ok okay? So, pupunta na po siya sa uh, queue ng ating printer.